So yon mga Rapsalodi, welcome back to our another video mga kapatid, mga kaibigan, no? Kung ano man tawag sa inyo. So ngayon, gagawa tayo ng garlic butter tahong na may konting oyster sauce. So ano pang hinihintay natin? Tara na. Oops, don't forget to subscribe this channel. Nga pala mga kalapsa, no? Thank you. Ngayon, ito ang ating ingredients. Bawang, sibuyas. At papakuluan na natin ang ating mussel o tahong sa Tagalog na may kasamang ginger. Pakuluan nyo lang yan. Huwag mong itatapon yung sabaw dahil kakailanganin natin yan mamaya. Okay ba yun? Yun lang. Yan. Sabi ko sa'yo, okay na. So, kunin na natin mga tahong natin. Dahan-dahan lang. Baka tumulo. Dahil pag tumulo, maglilinis tayo. Yan. So, ngayon, magpapainit tayo ng butter dahil magigisa na tayo na para sa ating sauce. Halu-haluin hanggang sa matunaw. Yan. Lagay ang ating bawang. Lutuin ng konti. At isabay na rin ang ating sibuyas. So pagkatapos ng ating sibuyas at okay na, lagay na natin ang ating tahong. Yan. Oops, may nahulog. Sorry. Sayang yan. Halu-haluin hanggang sa magsama ang butter na may garlic na may tahong na may sibuyas. Yan. Siyempre, pampasarap, kailangan natin ng black pepper. Konti lang. Pero iwan ko sa iyo kung ano gusto mo. Haluin hanggang sa maluto. At yan, lalagay na natin ang ating stock ng tahong. Yan ang parang magiging sauce. At nilakasan ko yung apoy ng konti lang. Yan, ngayon lalagyan na natin siya ng mamasita oyster sauce. Ubusin ng sachet. At takpan hanggang sa maluto. Tignan kung okay na. Kung okay na, edi patay mo na yung kalan. Tingin ko okay na to. Pag okay na, hanguin mo na. At kain na tayo. So, yun na nga, tapos na, no? Okay na siya. So, ngayon, titikman natin, syempre. Pipitik tayo na isa dyan. Ito. Kain tayo nito. Ayan. Up. Butter. Garlic. Harap. Isa pa nga. Bago tayo kumain ng lunch. Kanin. Kailangan ng kanin ko. Okay guys. Paano ba yan? Salamat at yung manonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye. Mga Rapsalodi.